always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Ang injury ang pinaka-iiwasan nating mangyari kapag tayo ay nagbubuhat. Dahil kapag nagkaroon ka nito, apektado ang muscle gains mo. Yung mga simpleng ipit lang ng ugat ay hindi na komportableng kumilos. Paano kung mas malala pa dito? Malamang maapektuhan rin ang hanap buhay mo na hindi dapat mangyari, lalo na sa mga katulad nating mga magulang o may sarili ng pamilya. Sa tagal ko na sa gym, ang madalas kong marinig na iniinda ng mga nag-workout ay ang kanilang shoulder. Kahit ako, naranasan ko rin yan. Kapag ang ating shoulder ay naipitan ng ugat, halos lahat ng exercise sa gym ay hindi mo magagawa dahil konektado ang mga ito sa ating shoulder. Naalala ko dati nang namaga yung daliri ko sa paa dahil sa pagkakatapilok, na kaya ko pang magbuhat. Actually, lahat ng program ko sa upper body ay walang nagbago. Kabila ng nararamdaman kong sakit mula sa namamaga kong daliri sa paa. Sa katunayan, nagagawa ko rin ang mga lower body program sa mga sandaling iyon. Hindi gaya ng shoulder, kapag yan ang napinsala, wala kang magagawa kundi tumigil at magpahinga. Kung ilang araw, hindi natin masasabi dahil depende yan sa kalagayan ng iyong balikat. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Kaya nga, ang lagi kong pinapayo, lalo na sa mga bata pa sa pagbubuhat, ingatang ma-injury ang balikat. Huwag maging ego lifter. Magsimula muna sa mga basic exercise. Kabisaduhin ito, yung proper form, progressive overload, at consistent sa pag-workout. Ito ang pinakakailangan ng mga baguhan pagdating sa gym. Huwag muna natin gawin ang mga exercise na pang-advanced training lamang, dahil ang mga buto nyo ay hindi pa sanay sa ganitong mga exercise. Kaya narito ang mga exercises na dapat iwasan o huwag gawin upang maiwasan ang shoulder injury. Kung magda-dumbbell fly kayo, huwag na huwag niyong ituwid nang gusto ang inyong mga kamay o masyadong malayo sa inyong katawan ang mga weights. Bagaman may tama rin ang chest dito, pero mas nagkakaroon ng muscle stress ang shoulder sa ganitong posisyon. Imbes na ilayo, ilapit ito sa katawan at huwag masyadong ibuka ang mga kamay habang ibinababa ang weights. Para sa akin, mahirap gawin ang exercise na upright row. Kahit ginagawa mo ito in proper form, minsan, napipinsala pa rin ang iyong balikat. Lalo na kapag ganito ang ginagawa mong upright row. Masyadong malapit ka sa shoulder injury, mga ka-practice. Teka, baka hindi ka pa nakakapag-subscribe. Please subscribe at pakilike na rin kung sa tingin mo ay may napulot kang kaalaman sa videong ito. I-click mo yung notification bell kung gusto mo namang laging updated sa aking mga videos. Pakishare mo na rin sa iba upang sila man ay may matutunan din. Ang mga ito kasi ay malaking tulong sa channel na ito upang lalo pang lumago. Salamat po. I want the real stuff. Everybody listen up, 'cause I'll only say it once. I'm gonna show you all. Itong military press behind the head, dati ginagawa ko ito. Then kinabukasan, parang may naipit na ugat sa balikat ko. Tapos kapag nawala na yung sakit at ginawa ko ulit ang exercise na ito, bumabalik din yung dating sakit ng aking balikat. Kaya tinigil ko na ang exercise na ito. Para sa akin, huwag mong gawin ang isang exercise kung hindi ka komportable habang ginagawa ito. Sa tricep pushdown,
very obvious tricep ang tinatarget nito. Pero sa ganitong posisyon, hindi mo maibibigay ang 100% effort mo dito dahil masyadong malayo yung siko mo sa katawan mo. At dahil dito, malamang mangalay ang shoulder mo bago mo maramdaman ang pump ng iyong tricep. Malapit ka sa shoulder injury dito kaprakti. Ilapit ang siko sa katawan, gaya ng inyong napapanood, upang di masaktan ang ating balikat. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message. Kung ganito ka mag-dumbbell shoulder press, malapit ka rin sa shoulder injury. Dalhin mo ng konti sa iyong harapan ang posisyon ng iyong kamay. Nagawa mo na yung proper form, safe ka pa sa shoulder injury. Till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the stars. Itong susunod na exercise ay di ko masasabing magandang exercise at di ko rin masasabing hindi effective dahil sa tuwing ginagawa ko ito, hindi komportable ang shoulder ko. Gaya ng nasabi ko, kung hindi ka komportable sa ginagawa mo, itigil mo. Napakaraming shoulder exercise. Hindi mo kailangan ang mga bagong exercise kung ito naman ay ikapapahamak mo. Ang ganitong lat pull down ay delikado rin para sa ating shoulder. Huwag isagad sa pagkakaangat ang kamay na sobrang nahihila ang shoulder. Very effective ang exercise na ito kung hindi mo itutuwid ng husto ang iyong mga kamay. Sa ganitong posisyon, mai-stretch ang iyong lats nang hindi mai-injury ang iyong shoulder. Sa mga baguhan, mag-umpisa muna kayo sa basic exercise. Kung mapapansin nyo, yung mga matatagal lang nagbubuhat o yung mga malalaki na ang katawan, bumabalik sila sa basics. Patunay lang na iba pa rin talaga yung mga simpleng paggalaw kaysa sa mga advanced exercise na maaaring magdala sa iyo sa kapahamakan. Sa pag-workout, ingatan natin ang ating mga sarili. Huwag mag-exercise ng pabara-bara. Mamili tayo ng mga exercise kung saan komportable tayong gawin ito. Higit sa lahat, enjoy lang natin ang pagbubuhat dahil isa ito sa mga nagpapaligaya sa atin. Hanggang sa muli mga kaprakti, God bless. Do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.